Hoy, bakla! Halos mapatalon sa sobrang gulat si Vienna nang tapikin siya ng kasamahan niyang nurse na si Kayla. Kasabayan niya itong nag-apply sa ospital kung saan siya nagtatrabaho ngayon. Kaya naging malapit na kaibigan niya na rin. Bakit ka nakabusangot dyan? Tumabi ito ng upo sa kanya. Nasa nurse station sila sa may OB ward. Alas dos na ng madaling araw at katatapos lang ng kanilang rounds. Kaya umupo muna siya sandali at pumalumbaba. Ano kasi eh? Napakamot siya sa leeg at nag-iwas ng tingin. Si Kayla naman ay ibinalik na sa kinalalagyan ang mga medical charts na hawak nito. Bala kong mag-abroad, bakla. What? Iiwan mo na ako dito? Eh, ang liit ng sahod natin. Tapos yung kapatid kong lalaki, nakabuntis. Halaka! Hindi makapaniwalang naiusal ni Kayla at umupo ulit sa tabi niya. Talaga? Yung gwapo mong kapatid na si Matt? Nalulungkot na tumango si Vienna. How sad naman yan, baklush? Hindi pa tapos sa college yun, hindi ba? Oo, tapos kailangan ko pa siyang pag-aralin. Kasi graduating na next year sa criminology. Eh yung magiging baby, sagot ko rin. Hindi naman pwedeng pabayaan. Tapos si Dina pa. Sa murang edad ay naranasan na ni Vienna ang labis na paghihirap. Namatay sa malakas na bagyong tumama sa Olongapo ang mga magulang niya. 11 years old pa lang siya noon. Mabuti na lang at na-rescue kaagad sila ng mga kapatid niyang sina Matt at Dina. Dinala sila sa isang bahay ampunan at doon ay nagkaroon sila ng pangalawang tahanan. Nag-aral at nagsumikap sa buhay si Vienna hanggang sa nakaya niya ng tumayo sa sariling mga paa. Naging nurse siya at dahil top-notcher siya sa exam ay isang sikat na ospital ang tumanggap sa kanya, ang Mendez Medical Center. Ngayon, dalawang kapatid niya ang pinag-aaral niya, pero pumasok sa pakikipagrelasyon si Matt, kaya nakabuntis. Inunahan pa siya ng kapatid, samantalang siya, 29 years old na, wala pa ring boyfriend. Si Dina na lang ang inaasahan niya na huwag munang magpamilya. Malaki naman ang sahod natin dito sa MMC ah. Malaki magpasahod ang boss natin, hindi mo na kailangang umalis. Nako, bakla. Iba pa rin ang kita pag nasa abroad ka. Magpapaalam muna ako kay Mami Ann. Siya pa naman ang nag-recommend sa akin sa ospital na to. Si Ann Lozano ang tinutukoy niya, ang magandang CEO ng isa sa mga umaangat na pharmaceutical company sa bansa. Ang babaeng sumagip sa kanila sa bagyo. Ito rin ang nagdala sa kanila sa bahay ampunan kung saan marami silang natutunan. Sobrang naging malapit sila ng mga kapatid niya sa babae. Kaya naman ginusto nitong tawagin nilang Mami. Hindi siya maaaring gumawa ng hakbang. Kagaya na lang ng pangingibang bansa kung hindi muna nagpapaalam kay Mami Ann. Ayaw niya kasing ma-disappoint ito sa kanya. I'm sure naman papayagan ka nun, bakla. Palagi ka kayang suportado ni Madam. Tama ito. Magmula nung nawala ang nanay at tatay niya, ito na ang tumayong nanay nila ng mga kapatid niya. Kahit pa hindi nila ito palaging nakakasama. Dahil marami itong negosyo na inaasikaso. Pero pagdating sa pinansyal, ay hindi sila nito pinabayaan. Nakapagtapos siya bilang nurse dahil sa tulong ng babae. Pagpatak ng alas 6 ay lumabas na si Vienna sa MMC dahil tapos na ang shift niya. Dumiretso siya sa may kasikipang apartment na may dalawang kwarto kung saan sila tumutuloy ng mga kapatid niya. Hindi pa kasi buo ang pera na kanyang iniipon para makalipat na sila sa bahay sa isang village na gusto niyang bilhin para sa kanilang tatlo. Lalo lang silang hindi makakalipat doon dahil nga buntis na ang girlfriend ni Matt na ngayon ay nakikitira na sa kanila. Good morning, ate. Bati sa kanya ni Cheska, girlfriend ni Matt pagkapasok niya pa lang sa apartment. Ito lang ang naabutan niya sa loob dahil umalis na raw papuntang eskwelahan ang dalawa niyang kapatid. Good morning din, Cheska. Nag-breakfast ka na ba? Nakangiti niyang tanong rito. Oo, ate. Sumabay na ako kina Matt at Dina. Pinagtirahan ka po namin. Gusto mo pong maghain ako para sa'yo? Ah, wag na, Cheska. Hindi pa naman ako gutom. Matutulog muna ako, ha? Okay, ate. Sleep well po. Tumango si Vienna bago tumungo sa kwarto niya. Napapabuntong hininga na lang siya habang inaalala niya ang mukha ni Cheska. Kutis porcelana at mukhang anak mayaman.
Kahapon lang ito nakituloy sa kanila, kaya wala pa talaga siyang alam sa tunay nitong pagkatao. Magpapahinga lang muna siya bago niya iba-background check si Cheska. At manghuhuba rin na sana ni Vienna ang uniform na suot para makapag-half-butt na nang magring ang kaniyang cellphone. Kinuha niya ang aparato sa loob ng kaniyang bag at namilog ang mga mata niya nang makitang si Mommy Ann ang tumatawag. Hello, Mommy? Masiglang bati niya nang sinagot niya ang tawag. Vienna, anak. Nangunot ang noon niya nang marinig mula sa kabilang linya ang paglungkot ng boses ng babaeng naging mabuti sa kanya sa nakalipas na ilang taon. Mommy, what happened? Parang malungkot ka po. Oo, Vienna eh. May problema lang ako sa kumpanya. Nasa Pinas ka na po ba? Pwede naman po nating pag-usapan niya ng magkaharap. Ipagluluto po kita ng masarap na biko. Paborito kasi yun ng babae. Nako anak, I'm still here in Japan. Napatawag ako kasi may importante sana akong sasabihin sa'yo. Ano ho yun, Mami? Nagtatakang tanong niya. Ang kuya ko, si Rafael. Kilala mo, hindi ba? Oo naman po. Kaagad niyang sagot. Dahil malapit siya kay Mami Ann, pati ang mga kapatid nito ay nakilala niya na rin. Dahil nga scholar siya ng foundation ng mga ito. Si Sir Rafael na tinutukoy nito ay isa ring magaling na abogado na may pinapatakbong sariling law firm. Umuwi na kasi galing Iraq yung anak niyang si Lomon, pamangkin ko. You also know him, right? Nanliit ang mga mata ni Vienna habang inaalala niya ang pangalan na sinasabi ng nasa kabilang linya. May mga nakilala na rin kasi siyang mga pamangkin nito dahil nga dinadala siya nito sa mga kids party noon kasama ang mga kapatid niya. Pero mayayaman kasi ang mga batang yon, kaya hindi niya na rin masyadong nakapagpalagayan ng loob. Opo, Mami. Nasabi niya na lang kahit wala naman siyang maalalang Lomon. Siguro nakasalamuha niya na rin noon, pero hindi niya lang maalala. Maraming fracture si Lomon sa katawan dahil sa nangyaring giyera sa Iraq, Vienna. Nakasemento ang paa niya at nakakaranas siya ngayon ng post-traumatic disorder. Lahat ng mga nurses niya ay pinapalayas niya. Now, we don't know what to do to him. Puno ng lungkot na pagkakasabi ni Mami Ann. Pati tuloy siya ay nalungkot din para sa pamangkin nito. Hindi biro ang makaranas ng PTSD. Malalang depression yon. Kailangan niya na mag-aasi sa kanya. Anak, pwede bang? Hindi nito na ituloy ang sasabihin na para bang nag-aalinlangan. Pwede ka ba niyang maging private nurse? Natigilan si Vienna sa mga narinig at ilang segundo rin na hindi niya maproseso sa utak niya ang naging tanong sa kanya ng babae. Hindi pa siya nakakasagot nang muli itong magsalita. We can't bring him to the hospital kasi ayaw niya rin. Kailangan niya rin kasing magpa-therapy. Can you try to assist him, Vienna? Mabait ka anak. I think you can handle him. Pero Mami Ann, hindi pa po tapos ang contract ko sa MMC. Next month pa po. Hindi kasi siya pwedeng umalis sa MMC nang hindi pa natatapos ang kontrata niya. No problem with that, Vienna. Pwede kong kausapin ang chairman ng hospital para sa serbisyo mo. At babayaran ka naman daw ni Kuya Rafael ng doble. Last na to, na maghahanap kami ng private nurse para kay Lomon. Kung palalayasin ka rin niya, tsaka na kami gagawa ng aksyon. Parang nakakatakot naman yon, Mami Ann. Binuntutan niya ng tawang sinabing niyang yon, kaya natawa na rin ang nasa kabilang linya. Mabait siya, Vienna. Kaya nga lang may PTSD siya. Kaya ganoon. Kung papayag ka lang, I will be very thankful. Napalabi siya. Hindi niya naman to pwedeng tanggihan dahil sobrang laki ng utang na loob niya para sa babae. Ito ang naging pangalawang ina niya. Hindi niya kayang humindi. At kung dodoblihin nga ng mga ito ang sahod na nakukuha niya sa MMC, ay malaking tulong na rin yon. Humingi ng isang araw si Vienna kay Mami Ann na pag-isipan ng trabahong inaalok nito. Magpapaalam muna siya sa mga ka-workmate niya sa ospital na kagad niya rin namang ginawa. Eh paano kung palalayasin ka rin niya? Balita ko masama raw ang ugali. Yung si Nurse Christelle na naka-assign sa emergency, naging PN daw yun ang sundalong tinutukoy mo.
Mahaba ang pasensya ng babaeng yun at napakabait pa. Pero pinalayas din daw. Naku, siguro ikaw, wala pang 2 araw, aalis ka na. Ayaw mo pa naman sa mga taong masungit. Nakangiti na napapailing na lang si Vienna sa pagtatalak ni Kayla. Halata namang ayaw nitong umalis siya. Nasa nurse station na sila at hinihintay niya na lang ang head nurse para makapagpaalam na. Problema niya yun bakla kung palalayasin niya ako. Basta, susubukan ko pa rin habaan ang pasensya ko. Doble ang kikitain ko, kaya for the go na ako, no? Hmm? Sana hindi mo nalang tinanggap ang trabaho. Mamimiss kita. Pero malakas talaga ang kutob ko na palalayasin ka rin niya. Alam mo namang hindi ako makatanggi kay mami, hindi ba? At saka kung makakatagal naman ako, malaking tulong na yon para sa amin ng mga kapatid ko. Support mo na lang kasi ako. Hindi yung pinagdadasal mo pa na palayasin din ako, kagaya ng mga naging PN niya. Natawa lang si Kayla sa sinabi niya at nilapitan siya nito para sa isang mainit na yakap. Bago makauwi, ay nakatanggap siya ng text message mula kay Mami Ann. Sinabi nitong nakapag-book na raw ang staff nito ng plane ticket para sa kanya papuntang General Santos City. Doon daw kasi napiling magpahinga ng sundalong pagsisilbihan niya. Jensan? Ang layo naman yan, ate! Bulalas ni Dina nang sabihin niyang aalis na siya bukas. Oo nga, ate. Bakit doon pa? Tanong rin ni Matt. Nasa loob ng kwarto niya ang dalawa. Alas 8 na ng gabi at patulog na sila pero minabuti niya nang kausapin ang mga kapatid para makapagpaalam. Si Cheska naman ay kanina pa raw natutulog sa kwarto ni Matt. Ganun talaga siguro kapag buntis, maagang nakakatulog. Oo eh, may villa kasi doon ng mga Luzano. Malayo nga pero hindi ko naman pwedeng tanggihan. Malaki ang naitulong sa atin ni Mami Ann. Pabor lang to para sa pamangkin niya, pero doble ang kikitain ko. Magpapadala rin ako linggo-linggo. Kaya Dina, ikaw ha? Lagi mong tatandaan ang mga sinasabi ko sa'yo. Ayoko nagbo-boyfriend ka. Tama na tong si Matt. Napayuko ang kapatid niyang lalaki dahil sa kaniyang sinabi. Nag-sorry naman ito sa kanya, pero hindi niya pa rin mapigilan na pangaralan ang dalawa. At ikaw naman, Matt. Baka magtagal ako doon. Hindi ko kayo mababantay ni Cheska. May 5 buwan pa naman bago siya manganak. Sikapin mo nga makausap ang mga magulang niyan. Alam kong naglayas yan. Tinatago niyo lang sa akin. Magiging problema din yan kapag nalaman ng mga magulang niya ang nangyari. Kaya gawan mo ng paraan para makausap ang mga magulang. Pero ate, hindi natin sila katulad. Mayaman ang pamilya ni Cheska. Ilalayo lang nila si Cheska sa akin at ang baby namin. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ni Vienna. Sabi na nga ba't problema ang kahaharapin niya kay Matt. Pero ano bang magagawa niya? Nandito na sila sa sitwasyong ito. Basta, subukan mo pa rin kausapin ang mga magulang niya. Mawawala lang ako dito pero hindi mawawala ang komunikasyon natin. Lagi niyo akong babalitaan. Naintindihan niyo? Sabay na tumango ang mga kapatid niya. At dahil hindi naman ganoon kalambing si Matt, ay si Dina lang ang yumakap sa kanya hanggang sa makatulog sila. Nakakasilaw at masakit sa balat ang sikat ng araw nang bumaba si Vienna sa SUV na sumundo sa kanya sa airport kanina. Hindi niya mapigilan ang kabahan ng pagmasdan niya ang mataas at itim na gate sa kaniyang harapan. Sa arko ay nakasulat doon ang Welcome to Villa Luciana. Nasa Jensa na nga siya at nasa mansyon na siya ng taong pagsisilbihan niya. Akin na ho ang bag mo, ma'am. Ako na po ang magdadala niyan sa loob. Narinig niyang sabi ng family driver ng mga Luzano, si Mang Paeng. Vienna na lang ho, Manong. Pareho naman ho tayo magtatrabaho rito. Sige, Vienna. Maglakad ka na lang papasok para makita mo kung gaano kaganda ang mansyon ng mga amo natin. Sige po. Nang sabihin niya yon, ay kagad na lumapit siya sa gate. Kagad na bumukas yon at sinalubong siya ng isang gwardya. Magandang araw, Manong Guard. Ako nga po pala si Vienna, bagong nurse ni Sir Lomon. Pagpapakilala niya sa guard na sa tingin niya ay nasa mid-50s na. Nako, Nurse Vienna. Hindi na po ako makikipag-close sa inyo. Baka ho kasi mamaya babalik kayo sa pinanggalingan niyo. Masungit ang magiging boss mo. Sinundan ito ng maikling tawa. Ganoon ba talaga kasama ang ugali ng sundalong si Lomon Luzano? Kanina, ang driver na si Mang Paeng ay sinabing baka hindi rin daw siya magtagal sa mansyon.
mas lalo tuloy siyang kinabahan. Pero ipinagsawalang bahala na lamang ni Vienna ang mga naiisip niya at binusog ang mga mata sa maganda at napakalaking bahay sa harap niya. May limang palapag yun na labis na ikinamangha niya. Napapalibutan ng magagandang bulaklak ang malawak na villa at hindi rin nakaligtas sa mga mata niya ang infinity swimming pool malapit sa may garden. Magtatagal pa sana siya sa pagmamasid sa labas ng villa nang tawagin siya ng may katandaang babae na nakatayo sa tapat ng double entry door o main door ng mansyon. Magandang araw! Anito at ngumiti ng malapad sa kanya habang ang mga kamay ay pinagsiklop at nakapatong sa tiyan nito. Good morning po! Pabalik na bati niya at naglakad na papalapit sa ginang. Maligayang pagdating dito sa mansyon, iha. Ako si Francine, ang mayordoma. Ikaw ba ang magiging bagong private nurse ni Sir Lumon? Opo. Tama ho kayo, Aling Francine. Ako nga po pala si Vienna Rivas. Inabot niya ang kamay sa matanda para makipagkamay. Tinanggap naman ito ang kamay niya. Halika at sa loob na tayo mag-usap. Anito at nauna nang maglakad papasok. Nadaanan nila ang magarbong living room ng mansyon. Nakapasok na rin naman siya sa magandang bahay ni Mami Ann at nakatulog na sa isa sa mga guest room doon. Pero hindi yata mapapantay ng kahit na anong bahay na napuntahan niya na itong mansyon ni Sir Rafael. Kung titingnan ang mga antik na nakapalibot sa living room, siguradong mas mahal pa ang mga yon sa sinasahod niya taon-taon. Idagdag mo pa ang mamahaling mga sofa na parang kay sarap upuan. Padaan-daan din ang mga kasambahay sa loob na may pare-parehong mga uniform. Hindi niya mapigilan ang sarili na mamangha sa ganda ng mansyon. Mag-almusal ka na muna bago natin pag-usapan ang magiging trabaho mo. Iyon ang sabi sa kanya ni Aling Francine bago siya nito iniwan sa dining area. May mga asikasuhin pa raw ito sa taas. Masasarap na seafoods at steak ang inihain ni Aling Francine sa kanya. Kaya maganang kumakain si Vienna habang inililibot ang paningin sa kabuuan ng dining area. Napakaraming refrigerator. At kahit dilaan niya pa siguro ang mga gamit doon, lalo na ang kitchen sink, ay hindi sasakit ang kanyang tiyan. Napakalinis. Kung minsan ay maraming what ifs ang pumapasok sa utak ni Vienna, siguro kung lahat ng tao sa mundo ay biniyayaan ng ganitong mga kayamanan, siguradong hindi sila naghihirap ng mga kapatid niya ngayon. Kung ipinanganak lang na mayaman ang mga magulang niya, hindi siguro masisira ng bagyo ang bahay nila at hindi madadala ng malaking baha na naging dahilan ng pagkawala ng mga ito. Pero ito ang buhay na binigay sa kanya at wala siyang magawa kung hindi ang tanggapin yon at sumabay na lang sa agos. Ang mahalaga ay hindi naman sila nagugutom ng mga kapatid niya dahil sa hirap. May apartment silang tinutuluyan at may maganda siyang trabaho. Nakakapag-aral rin sa isang magandang eskwelahan ang mga kapatid niya. Sapat na yon para mabuhay silang tatlo. Habang iniisip ang mga bagay-bagay na yon, hindi na malay ni Vienna na naubos niya na pala ang pagkain niya. Iyon ang isa sa mga bagay na kinaiinisan niya sa sarili. Malakas talaga siyang lumamon pero hindi naman tumataba. Thank you sa pagkain, Aling Francine. Aniya nang makabalik na ang mayordoma sa dining area. Tumango ito at ngumiti bago umupo sa tapat niya. Ngayon, pag-uusapan na natin ang trabaho mo. Sige ho. Madalas ay wala rito sina Senyorito Rafael at Senyorita Luciana. Pareho kasi silang abogado at ang firm nila ay nasa Maynila. Tumango-tango si Vienna. Luciana. Banggit niya sa isipan. Ibig sabihin ay nakapangalan sa asawa ni Sir Rafael ang villa. Ako lang ang nagmamanage sa bahay na ito. Ako rin ang nagpapasahod sa mga katulong, pati na rin sa mga naging private nurse ni Sir Lumon. Ngayon, Vienna, pag-uusapan natin ang magiging pasyente mo sa loob ng bahay na ito. Seryosong tiningnan siya ni Aling Francine sa mga mata. Si Sir Lumon ay pang-apat at bunsong anak ni na Senyorito Rafael. Yung tatlo'y may kanya-kanya ng buhay sa Maynila at may mga negosyo na ring hawak. Umuwi lang sila rito tuwing bakasyon. Sa ngayon ay si Sir Lumon pa lang ang pagsisilbihan natin sa mansyong ito.
Si Sir Lomon ay isang jet fighter, isang pilot. Hindi nakalagay sa medical record niya ang mga impormasyong yon dahil may mga dahilan. Napaawang ang bibig ni Vienna dahil sa narinig. Hindi pala basta-basta ang magiging pasyente niya. Akala niya'y simpleng miyembro lang ng militar. Miyembro ho ba siya ng Air Force dito sa Pinas, Aling Francine? Umiling ang matanda na ikinakunot ng kaniyang noo. Lumaki siya sa Amerika, Nurse Vienna. May dual citizenship siya at isa na siyang captain. Napasabak siya sa giyera ng Iraq at ng Kazakhstan. Alam kong alam mong tungkol sa kalagayan niya. Tumango kaagad siya sa sinabing yun ni Aling Francine. Nabasa niya na ang medical record ni Sir Lomon. Medyo magaling na raw ang mga sugat nito pero may semento pa rin ang binti at mga kamay. Kaya hindi ito nakakakilos ng mag-isa. Magaspang ang ugali at masama raw ang pakikitungo nito sa iba dahil sa trauma na nakuha nito sa giyera. Kaya kailangan niya talaga ng mahabang pasensya para sa lalaki. Hindi siya kumakain at umiinom ng gamot. Lagi lang siyang nagkukulong sa kwarto niya na parang takot sa tao. Naging yaya niya ako noon, kaya ako lang ang nakakagawa ng paraan para pakainin siya. Kakailanganin mo palagi ang tulong ko sa pag-asikaso sa alaga kong iyon, kaya huwag kang mahihiyang tawagin ako. Hindi naman po siya nananakit, Aling Francine? Nakangiwing tanong niya na ikinailing ng matanda at natawa. Hindi, hindi pa niya naigagalaw masyado ang mga kamay niya. Naninigaw lang siya at siguradong palalayasin ka. Pero Nurse Vienna, nakikiusap ako. Saan ay habaan mo ang pasensya mo? Dahil ikaw na ang panghuling nurse na aalalay kay Lomon. Kapag ganoon pa rin na ayaw niyang tinutulungan siya, dadalhin na siya sa US at doon na magpapagaling. Mamimiss ko kasi ang batang yan, kaya ayaw kong umalis ulit. Banaag niya ang lungkot sa mga mata ni Aling Francine. Hindi ho ako nangangako na magtatagal ako, Aling Francine. Pero susubukan ko naman po ang best ko para alagaan siya. Maraming salamat, Nurse Vienna. Nasa second floor ang kwarto niya at malapit sa kwarto niya ang magiging kwarto mo para mabilis mo siyang mapuntahan pag may problema. Tara na sa taas at ipapakilala na kita sa kanya. Kumabog ng husto ang puso ni Vienna nang tumayo na si Aling Francine at nagpatiuna ng umakyat sa kumikinang nahagdan, paakyat sa pangalawang palapag. Hindi niya talaga mapigilang hindi kabahan. Paano kung sa unang pagkikita pa lang nila ng pasyente niya, ay mapapalayas na siya? Sayang naman ang dobling sahod na matatanggap niya. Ah, bahala na. Kung yung mga naunang private nurse ng lalaki ay mahina ang loob, siya naman ay magpapakatatag na lamang. Marami siyang goal ngayong taon. Isa na roon ang makabili ng bahay sa isang magandang village. Kaya kung susuko siya kaagad, hindi niya makukuha ang mga bagay na pinapangarap niya para sa kanila ng mga kapatid niya. Nang makakyat sa pangalawang palapag, ay napaawang ang bibig ni Vienna. Nasa pasilyo na sila at may ilang mga pinturoon na sa tingin niya ay mga kwarto ng pamilyang Lozano. Kung sa second floor pa lang ay marami ng kwarto, paano na lang ang third floor? Ano namang meron sa fourth floor papunta sa huling palapag ng mansyon? Dibale, kung hindi siya palalayasin kaagad ng pasyente niya, siguradong makakapaglibot pa siya sa loob ng mansyon. Napatigil si Vienna sa isipin nang huminto sila sa gitna ng magkatapat na pinto, sa dulo ng pasilyo. Imwinestra ni Aling Francine ang pinto sa bandang kanan niya. Ito ang magiging kwarto mo, Nurse Vienna. At ito naman ang kay Sir Lomon. Anito na tinutukoy ang pinto sa may kaliwang banda niya. Kapag kailangan mo na siyang pakainin at painumin ng gamot, tsaka ka lang papasok sa kwartong ito. Pero kapag wala ka nang gagawin at wala siyang iuutos sa'yo, ay maaari ka namang maglibot sa mansyon o kaya'y magpahinga na lamang sa iyong kwarto. Mahina lang ang pagkakasabing yon ni Aling Francine na para bang ayaw nitong maistorbo ang taong nasa loob lang ng kwarto sa harap nila. Literal na pinigilan ni Vienna ang paghinga nang pihitin na ng matanda ang saradora ng pinto. Dahan-dahan ay tumambad sa kanya ang napakatahimik na kwarto na para bang walang tao sa loob. Nang tuluyang mabuksan ng pinto, ay bumuga siya ng hangin
dahil hindi naman pala ganoon kadilim sa loob. Nakahawi ang mga kurtina sa glass wall, kaya naman malayang nakakapasok ang sikat ng araw na nagbibigay liwanag sa kwartong yon. Kulay abo ang mga kurtina, maging ang ginamit na pintura sa kwartong yon. Nagpapatunay na lalaki ang umuukupan noon dahil sa mga disenyo na makikita sa loob. Kita niya sa labas ng glass wall ang mayayabong na puno na sa tingin niya ay nasa likod ng mansyon. Sa harap ng glass wall ay isang wheelchair at may lalaking nakaupo roon. Tahimik na pinagmamasdan ang magandang tanawin sa labas. Lihim na napalunok siya ng mapagmasdan ang malapad nitong mga balikat. Lomon, anak, nandito na ang bago mong nurse. Si nurse... Yaya, I don't need any of them. I don't need a nurse. Ilang beses ko bang dapat sabihin yon? Ang matigas at baritonong tinig na yon ay nakakataas balahibo. Hindi masasabi ni Vienna na nakakatakot, pero literal na pinigilan niya ang paghinga. Dahil baka pati ang paghinga niya sa loob ng kwartong yon ay hindi rin gusto ng lalaki. Anak, hindi ako ang nagdesisyon nito. Ang mami at ang daddy mo, dahil nag-aalala sila sa'yo. Mababa lang ang boses na sinabi yon ni Aling Francine. Hindi na ito sumagot pa sa sinabing yon ng mayordoma, ngunit hindi man lang sila nilingon. Bababa na ako, Vienna. Magpakilala ka na sa pasyente mo. Lalo pang naghurumintado ang puso ni Vienna. Hindi na siya nakapagsalita pa sa sobrang kaba nang tuluyan silang mapag-isa ng lalaki sa loob. Good morning, Captain Lozano. Ako nga po pala si... Captain Lozano? Putol nito sa sanay pagpapakilala niya at walang kahirap-hirap na hinarap siya ng lalaki dahil automatic ang wheelchair nito. Lihim na napalunok si Vienna nang tingnan siya nito sa nanliliit na mga mata. Kung nakamamatay lang ang matalim nitong tingin, ay kanina pa siya tumimbuwang sa kinatatayuan. You called me captain? Napatra si Vienna nang dahan-dahan ay papalapit ang wheelchair nito sa kanya. Habang patras ng patras ay nagkaroon siya ng pagkakataong pasadahan ng tingin ang mukha ng lalaki. Paulit-ulit siyang napalunok habang tinitingnan ang patubo nitong balbas sa square shape nitong panga. Umakyat ang mga mata niya sa mapula at hugis puso nitong labi. Bumagay sa walang emosyon ngunit gwapo nitong mukha ang matangos na ilong, lalo na ang malamlam ngunit nag-aapoy nitong mga mata na ngayon ay nakatingin sa kanya. Why did you call me captain? Are you one of those spy na pinadala nila para lang patayin ako? Ang malakas na pagsigaw na yon ng lalaki ang naging dahilan kung bakit napabikit si Vienna nang mariin dahil natakot siya ng husto. Lalo pa nang wala na siyang maatrasan dahil tumama na ang likod niya sa malamig na pinto. Hindi po sir. Sinungaling. Narinig ko lang po yun galing kay Aling Francine na isa kayong jet fighter. Ang sabi niya po isa kang captain. Dahan-dahan niyang binuksan ang mga mata at sinalubong lang siya ng malamig nitong titig. Nag-iisip pa siguro kung paniniwalaan ba siya o hindi. Why are you crying? Mahinang tanong nito sa kanya, kaya mabilis na pinahid niya kagad ang mga luha sa may bandang pisngi. Ni hindi niya man lang namalayan na napaluha na pala siya. Natatakot po ako sa inyo, sir. Totoo yon. Ngayon lang siya nasigawan ng taong hindi naman niya kilala. Sa tanong buhay niya, ay ngayon lang siya natakot ng husto. Dahil sa sinagot niyang yon, ay bahagyang lumambot ang ekspresyon sa mukha nito. Umalis ka na. I don't need you here. Matigas nitong utos na ikinailing niya. Hindi po pwede, sir. Kailangan niyo po ng taong makakatulong sa inyo. Sagot niya at sinulya pa ng nakasemento nitong paa. Ganon din ang mga kamay nito. Pinadala ko rito para alagaan ka. Labas! Nakagat ni Vienna ang likod ng pisngi sa sobrang pagtitimpi na huwag itong sagutin. I said get out! Isa pang malakas na sigaw nito ang siyang naging dahilan kung bakit muli siyang napapikit. Hindi niya nakaya ito. Ayaw niya ng ganito. Sinisigawan siya nito at takot ang dala nun sa kanya. Hindi siya sanay na sinisigawan siya. Ang akala niya ay kaya niya. Pero ngayong narito na siya,
at pinapalayas nga siya, bigla siyang nawala ng lakas ng loob. Mabilis na tumalikod si Vienna. Lilisanin niya kagad ang lugar na yon. Akmang pipihitin niya sana ang siradora ng pinto nang marinig ang paghiyaw ng supladong sundalo sa kanyang likuran. Ah! Nasa magkabilang gilid ng ulo ng lalaki ang mga kamay nito. Umuungol na para bang masakit ang parting yon. Sir? Nag-alala at mabilis na nilapitan niya ito. Kahit kinakabahan, ay maingat na idinampi niya ang mga kamay sa mga kamay nitong nakahawak pa rin sa ulo. Bakit po sir? May masakit po ba sa ulo niyo? Wala itong sagot sa naging tanong niya at patuloy pa rin sa paghiyaw. Inalala ni Vienna ang mga nakalagay sa medical records ni Lomon at nabasa niya pala doon kagabi na sumasakit ang ulo nito kapag nagagalit. Dahil din yun sa trauma na nakuha nito sa giyera, sa malalakas na bomb explosion at sa walang humpay na putukan. Napatayo si Vienna habang patuloy pa rin sa paghiyaw ang pasyente niya. Palingalinga siya sa loob ng kwarto at nang makitang isang medical cabinet ay kagad niyang tinungo yon. Hindi yun nakalak, kaya kagad niya ring nabuksan. Nakita niya ang mga gamot na iniinom ng lalaki at naka-arrange yon ng maayos. Kinuha niya ang gamot na magpapakalma sa binata at pain reliever para sa ulo. May mga note naman doon na alam niyang ang mismong doktor pa nito ang naglagay. Nagmamadaling kumuha ng injection si Vienna at nilagyan yon ng gamot. Nilapitan niya si Lomon at maingat itong tinurukan sa braso. Alam niya na ang gagawin dahil binasa niya ang lahat ng nilalaman ng medical records nito kagabi. Mabilis na nakabisado niya ang mga gamot na ibibigay rito. Dahil sa ginawa niya ay kagad na kumalma ang lalaki. Nangihinang isinandal nito ang ulo sa headrest ng wheelchair at parang inaantok na nakatingala. Relax lang po sir ha. Wala naman po akong gagawing masama sa inyo. Pakakalmahin lang po kayo ng gamot na yan. Mga ilang minuto pa ito sa ganoong posisyon hanggang sa mapansin ni Vienna na parang natutulog na ang lalaki. Maingat niyang hinawakan ang ulo nito at ang panga para payukuin. Mangangawit kasi ito kapag nakatingala. Kumalma na ang lalaki kaya isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ni Vienna. Ayaw mo pala kapag tinatawag kang captain. Mahinang tanong niya at iniluhod ang kabilang tuhod sa harap ni Lomon. Sa ganoong posisyon ay malaya niyang makita ang mukha ng amo niyang may PTSD. Ang gwapo mo sir. Sabi niya nang nakangiti. Kaso lang, naninigaw ka. Nakaka-turn off po yun kahit na hindi naman nakakabawas sa kapugian mo, yung paninigaw mo. Lahat po ba ng naging nurse mo rito? Sinisigawan mo? Napapailing siya. Alam niyang hindi naman siya nito sasagutin dahil mukhang tulog na. Sige, hindi na kita tatawaging captain. Napatayo siya at namewang. Basta, huwag mo na akong sisigawan ha? At saka hindi ako spy. Talaga? Sa ganda kong to? Mapagkakamalan mo kong spy? Pagtatalak niya sa harapan nito. Isa lang po akong hampas lupa na naging nurse. Kailangan ko po ang trabahong to. Kasi yung loko kong kapatid, nakabuntis. At saka yung kapatid ko namang babae, nag-aaral pa. Ako ang ate, kaya kailangang doble kahit po ako. Huwag mo naman akong palayasin. Mahabang litanya niya kahit pa alam niyang hindi rin naman ito sasagot sa kanya. Ganoon talaga siya. Mahilig siyang magsalita ng mag-isa. Sleep well, sir. Bumaba ang kamay niya sa ulo ni Lomon at hinaplos ang may kahabaan nitong buhok na hanggang balikat na. Tatawag lang ako ng tutulong sa akin ha, para mailipat ka na sa bed mo. Nakangiting lumabas si Vienna sa kwartong yon at humingi ng tulong sa guard at kay Mang Paeng para makahiga ng maayos ang amo nila. Hindi niya kasi yun kakayaning mag-isa. Ang pagsabog ng mga bomba, ang malalakas na putukan at mga dugo ang tao na halos naaapakan ni Lomon ay labis na pumunit sa puso niya. Baba! Baba! Iyon ang iyak ng batang karga-karga niya ngayon palayo sa nagliliparang mga bala. Gusto niya itong dalhin sa mas ligtas na lugar. Sa liit ng bata, masasabi niyang nasa 2 taon pa lamang ito at napulot niya lang kanina sa gusali kung saan bumagsak ang jet na sinasakyan niya. Dahil hindi niya na makontrol ang engine na yon. Natamaan kasi ng bomba
ang pakpak ng jet. Mabuti na lang dahil hindi ganoon katindi ang bagsak niya kaya ligtas siyang nakalabas ng jet bago yun sumabog. Nagkaroon ng hidwaan ang Kazakhstan at ang Iraq. Nagbungay ng malaking giyera. At dahil parte siya ng Air Force ng USA, ay ipinadala ang sandamakmak na grupo ng mga airman para mamagitan sa labanan. Pero wala nang kinikilalang kakampi ang Kazakhstan. Pati sila ay nadamay sa labanan. Napakaraming mga kasamahan niyang nawala ng buhay. Habang tumatakbo papunta sa mataas na gusali sa bandang kanan niya, ay naramdaman na lang ni Lumon ang pagtama ng bala sa binti niya. Bumagsak siya pero hindi hinayaang madaganan ang musmus na karga niya. Isang malakas na pagsabog ang literal na nagpatigil sa tibok ng kaniyang puso. Pinasabugan gamit ang RPG ang mataas na gusali malapit sa kinatatayuan niya. Napakabilis ng mga pangyayari. Akmang tatayo na sana siya kahit sobrang nahihirapan na para iwasang mabagsakan sila ng naglalakihang mga bakal. Nang bigla na lamang ay tinamaan ng bala sa likod ang batang karga niya. No! Malakas na sigaw ni Lumon sa nanlalaking mga mata. Umawang na lang ang bibig niya habang parang bumabagal ang oras ng unti-unti ay ipinikit ng musmos ang mga mata nito. Hindi ito pwedeng mamatay. Wala itong naging kasalanan sa nangyaring giyera ng dalawang bansa. Isa lang itong musmos na naghahanap ng ama at ina. Nanigas ang katawan ni Lumon sa nangyaring yon. Dahil doon ay hindi na siya nakatakbo pa. At hindi niya na napigilan pa ang pagbagsak ng matitigas na bakal sa katawan niya. Nagwawala na nagising si Lumon mula sa mahimbing na pagkakatulog. Panaginip. Dinalaw na naman siya ng makatotohanang panaginip na yon. Iyon ang nangyari sa kanya sa Iraq na gustong-gusto niyang kalimutan. Gusto niya nang burahin sa utak niya. Pero ang mga nangyaring yon ay buhay na buhay talaga sa kaniyang alaala. Kahit pa sa panaginip, ay malinaw niya pa rin nakikita. Sir, calm down. Nananaginip lang kayo. Isang masuyo at malambing na boses ang nagpatigil kay Lumon sa pagwawala. Nabungaran niya sa tabi ng kamang kinahihigaan niyang babaeng nagpakalma sa kanya kanina nang umatake na naman ang sakit ng ulo niya. Bigla-bigla na lang kasing bumabalik sa pandinig niya ang walang humpay na putukan. Nandito ka pa rin? Nanliliit ang mga matang tanong niya sa babae. Akmang lalapitan na sana siya nito para punasan ang namuong pawis sa kaniyang noo pero mabilis na pinigilan niya. Pinagdikit nito ang mga labi at napayuko. Pinasadahan niya ito ng tingin. Hindi ito katangkaran at maliit ang pangangatawan. Hindi po sir. Kasi po, kailangan niyo po ng katulad ko para gumaling kayo kaagad. Sagot nito habang nilalaro ang mga daliri. Takot siguro na sigawan niya ulit. Akala niya kasi ay isa itong spy dahil hindi naman ito mukhang Pinay. Matangos ang ilong at natural lang haba ng pilik mata. Idagdag mo pa ang kulay tsokolate nitong mga mata at bumagay sa maliit nitong mukha. Mapula ang mga labi at maputi ang makinis na balat. Isang sekretong nalaman niya laban sa Iraq habang naroon pa siya sa bansang yon. Ang alam niya ay pinapahanap siya para patayin at manatiling tikom ang kaniyang bibig. Kaya hindi siya basta-bastang magpapapasok ng kahit na sinong private nurse sa teritoryo niya. Pero makulit ang daddy at mommy niya. Gusto na mga itong may umalalay sa kanya habang hindi pa siya tuluyang nakaka-recover. At ang akala ng babaeng nasa harap niya ngayon ay hindi niya narinig ang mga sinabi nito kanina bago siya makatulog sa wheelchair nang turukan siya nito ng pain reliever at pangpakalma. Hindi raw ito spy at kailangan nito ang trabahong ito dahil nakabuntis daw ang kapatid. Walang ganang ipinikit ni Lumon ang mga mata at napabuntong hininga. Tatanggapin niya na lang ito bilang private nurse niya. Tutal ay gusto niya nang gumaling kaagad. Dalhan mo ko ng pagkain dito. Gutom na ako. Mahinang utos niya habang nakapikit pa rin. Po? Tanong nito na parang hindi makapaniwala sa narinig. Napatingin siya sa babae at halos gusto niya nang mapangisi nang tingnan niya ito. Nanlalaki kasi ang magaganda nitong mga mata at napaawang pa ang bibig. I said I'm hungry. Sige po, wait lang.
ikukuha kita ng pagkain. Halos gustong sumigaw ni Vienna nang tuluyan siyang makalabas sa kwarto ng pasyente niyang sundalo. Inutusan siya nito. Ibig bang sabihin nun ay tanggap na siya sa trabaho at hindi na siya palalayasin? Talaga? Totoo ba yan, Nurse Vienna? Gulat na tanong sa kanya ni Aling Francine nang humingi siya ng pagkain para kay Lumon. Opo, Aling Francine. Gutom na daw po siya. Ikuha ko daw po siya ng makakain. Namimilog naman ang mga matang sagot niya. Hay, salamat sa Diyos. Natutuwang pinagsiklop ng matanda ang mga palad nito at tumingin sa itaas. Alam mo ba, Vienna, na hindi niya pa ginagawa yan sa mga nagdaang nurse na pumasok rito. Ikaw pa lang ang inutusan niya. Talaga po? Oo, kaya habaan mo lang ang pasensya mo, Nurse Vienna. Nang sa ganoon ay maalagaan mo ng maayos yung bunsong anak ni Senyorito Rafael. Sigurado ako na hindi ka na palalayasin yan. Sandali, ipaghahain ko na siya. Dalhin mo kagad sa itaas ng makakain na ang batang yun. Kanin, sinigang na baboy at minudo ang nasa tray na dala-dala ni Vienna. Habang paakyat na siya sa kwarto ni Lumon. Hindi mawala-wala ang ngiti niya. Pero kagad na pinalis niya yon nang makapasok ulit sa loob ng kwarto ng binata. Baka sabihin nitong masyado naman siyang natuwa dahil mukhang tanggap na siya sa trabaho. Sobrang natuwa naman talaga siya. Hindi niya lang pinapahalata. Heto na po ang pagkain mo, sir. Sandali lang at tutulungan po kitang makaupo. Lumapit si Vienna sa kama nito at walang pasabing umakyat siya doon para tulungan niya itong makaupo. Hindi pa kasi nito naigagalaw ng maayos ang mga kamay para makatukod. Hindi naman siya nahirapan sa pag-alalay kay Lumon dahil nga nagagalaw na nito ang kabilang paa. Huwag lang masyadong matagal na nakaapak sa sahig dahil kikirot yon. Ah! Sambit ni Vienna nang iumang niya ang pagkain sa bibig ni Lumon. Nakatikom lang ang bibig nito kaya nag-angat siya ng tingin. Nang magtama ang kanilang mga mata ay halos mahulog si Vienna sa kinaupuan. Bigla na lang kasing bumilis ang pintig ng puso niya dahil lang sa ganong klase ng tingin ng binata. Sir, kailangan po kitang subuan. Wala na po tayong ibang way. At saka hindi nga po ako spy. Wala po itong laso, no? Inirapan lang siya nito at nag-iwas ng tingin. Dahil doon ay hindi tuluyang mapigilan ni Vienna ang matawa. Sige na, sir. Kain na po. Ah! Muli niyang inilapit ang kutsara sa bibig nito at gusto na lang mapatalo ni Vienna sa sobrang tuwa dahil binuksan nito ang bibig at kumain na. Matamis na napangiti siya. Nakalimang subo pa lang siya rito nang umiling ang binata. Sir, hindi pwedeng yun lang ang kakainin niyo. Tatlong gamot po ang sabay na iinumin mo ngayon. Pero busog na ako. Mahinang tinig na protesta nito. Okay, pero last na to. Ah! Muli siya nitong inirapan pero kinain lang din ang huling sinubo niya rito. Oras na para uminom ng gamot. Aniya ng mga 3 minuto nang tapos sa pagkain si Lumon. Pagkatapos nitong uminom ng gamot ay ginalaw nito ang wheelchair at nagpunta sa harap ng glass wall. Nakatitig na naman ito sa kawalan at parang napakalalim ng iniisip. Sir, gusto mo bang lumabas? Tanong ni Vienna kay Lumon nang makabalik siya sa kwarto nito. Pagkatapos niyang ibalik sa kitchen ang pinagkainan. Pero hindi sumagot ang binata. Sigurado pong gagaan ang loob niyo. Malamig at masarap daw ang simoy ng hangin sa labas, sabi ni Aling Francine. Gagaan ba talagang pakiramdam ko kapag lumabas ako? Kaya ba ng hangin na patahimikin ang giyera sa loob ng utak ko? Napayuko si Vienna sa naging tanong nito. Kahit nakatalikod ang binata sa kanya, ay alam niyang malungkot ang itsura nito sa paraan pa lang ng pagsasalita. Matindi siguro talaga ang pinagdaanan nito sa bansang Iraq. Isipin niyo lang muna, sir, yung masasayang alaala. I can't. Bumuntong hininga ito. Pabalik-balik lang ang lahat sa loob ng utak ko. Psychiatrist can't even help. Nabasa nga niya na may weekly session din ito sa isang psychiatrist. Pero may panahon na nagwawala pa rin daw ang lalaki. Hayaan mo na lang muna ako dito sa kwarto. Malungkot na napatango na lang si Vienna. Siya na nga lang ang lalabas at sumagap ng sariwang hangin. Sa sungit
at tigas ng ulo ng gwapo niyang pasyente, siguradong tatanda siya kagad sa konsumisyon. Araw-araw ay ganoon ang ginagawa ni Vienna. Inaalagaan at pinapakain si Lomon sa tamang oras. Pero isa lang talagang pinakagusto niyang daily routine nila ng binata kapag pinapaliguan niya na ito. Nagkaka-chance kasi siya na makita ang machong pangangatawa ni Lomon. Ang walong abs nito sa tiyan ay parang pandesal sa umaga na para bang kay sarap papakin. Kahit na naka-boxer shorts, ay umuumbok talagang bagay na nasa pagitan ng mga hita nito. Hindi naman siya ganoong klaseng babae na interesado sa mga ganong parte ng katawan ng isang lalaki. Pero pagdating kay Lomon, hindi niya talaga maiwasan na hindi ito hangaan. Bagay nga itong maging sundalo. Bukod sa napakagwapo, ay napakadelikado pa ng pangangatawa na parang mahirap banggain. Kapag pinapaliguan niya ito, ay hindi niya naman pinapahalata na lihim niyang sinasamba ang mga katangian nito. Yay! Malakas na sigaw ni Vienna nang unti-unti ay naigagalaw na ni Lomon ang mga kamay. Hindi niya tuloy mapigilan ang mapangiti ng malapad. Nasa swimming pool area sila, kasama ang orthopedics na tumutulong kay Lomon sa paggalaw ng mga kamay at paa nito. Si Dr. Debbie, galing din ito sa ospital sa bayan. Lagi mong igalaw ang mga kamay mo, Lomon. Basta huwag mo lang puwersahin. Sabi ng doktor na nagliligpit na ng mga gamit nito. Ang mas ikinangiti pa ng malapad ni Vienna ay dahil kitang-kita niya kung paano kumislap ang magagandang mga mata ni Lomon nang tanggalin na rin ang semento sa binti nito. Bukas ay magpapadala din ako ng therapist dito. Pwede mo nang sanayin ang mga paa mo na maglakad ulit, Mr. Lozano. Thank you, Doc. Kahit hindi nakangiti ay alam ni Vienna na masaya ang gwapong pasyente niya sa mabilisang progress ng mga kamay at binti nito. Sobrang proud ako sa iyo, sir. Alam mo ba na kung hindi ka matapang na tao at malakas, hindi ka po gagaling ng mabilis. Wika ni Vienna nang makalis na si Dr. Debbie. Talaga? Malakas ba ako? Oo naman. Pero bakit hindi ko naligtas ang batang yun? Tanong nito sa mahinang tono. Nakatingin lang sa asul na tubig. Bata? Sinong hindi niyo po nailigtas? Takang tanong ni Vienna. Hindi na niya inasahan na magkukwento ang masungit na sundalo sa kanya. At ang napagdaanan nito sa Iraq ay labis na nagpakirot sa kaniyang puso. Namatay raw sa mga kamay nito ang isang 2-year-old na bata sa gitna ng giyera. Ngayon ay naiintindihan niya na kung saan ang gagaling ang matindi nitong kalungkutan. Mas mabuting namatay na lang din ako. Nang sa ganun ay matahimik ang utak ko. Oo, buhay ako. Pero unti-unti akong pinapatay ng mga pangyayaring yun. Ang mamatay ng mga kasamahan at kaibigang sundalo ay sobrang nagpapahirap sa akin. Kwento pa nito sa kanya ang best friend daw nitong si Lieutenant Axel. Nakuha raw ito ng mga Arabong terorista at hindi niya alam kung buhay pa ba o patay na. Alam mo ba, sir, kung bakit nabubuhay ka pa rin hanggang ngayon? Kasi po isa kang magaling na sundalo. Ginawa mo po ang lahat para sa batang yon. Pero kapalaran niya na pong mawala. Hindi. Gusto niya lang akong pahirapan. Ang Diyos po bang tinutukoy niyo, sir? Hindi ito sumagot. Hindi po yan totoo, sir. Angal niya naman. Alam niyo ho ba na nawalan ako ng mga magulang noong nasa murang edad pa lang kami ng mga kapatid ko? Bigla ay tumingin ito sa kaniya sa nanliliit na mga mata. Napakahirap po ng pinagdaanan namin. Tumira po kami sa isang ampunan. Hindi po ganun kadali ang mawalan ng magulang. Kanya-kanya po tayo ng istorya sa buhay. Pero ang mahalaga ay marunong tayong kumapit sa itaas. Wala ka ng magulang? Walang daddy? Walang mami? Tanong nito at punong-puno ng awa ang mga mata. Napangiti siya sa reaksyon na yon ng binata. Oo, pero dahil kay Mami Ann, gumanda ang buhay namin ng mga kapatid ko. Scholar po kami ng foundation ng pamilya niyo. Mami Ann? Takang tanong nito. Yes, ang tita Ann mo. Siyang nagpadala sa akin dito. Mahal na mahal ka niya. Kaya isipin mo na dapat ay magpalakas ka. Kasi may mga taong naniniwala sa'yo na
malalampasan mo tong PTSD na nararanasan mo, sir. Nagpakawala ito ng buntong hininga dahil sa mga sinabi niya. Magsasalita pa sana si Vienna, pero nakarinig siya ng malakas na tili. Baby! Napalingon sila pareho ni Lumon sa may bandang likuran nila nang makitang isang sexy at napakagandang babae na parabang isang international model sa sobrang tangkad. Mabilis na nakalapit ito kay Lumon at pinuno nito ng maraming halik sa mukha ang lalaki. Kaya naman, medyo lumayo siya ng konti. Hindi niya maintindihan ang biglang masakit na pagpintig ng kaniyang puso. Babe, I miss you so much. I just came back from Australia. I heard magaling ka na. Maarteng magsalita ang babae na bumagi rin naman dito dahil mukhang anak mayaman. I still can't walk, Margo. Malungkot na sagot ni Lumon at hindi man lang tiningnan ng babae. Sino ba ito sa buhay ng amo niya? Gagaling ka din. After that, magpakasal na kagad tayo. Bahagyang nanlaki ang mga mata ni Vienna sa narinig. Ang sundalong labis niyang hinahangaan ay ikakasal na pala. Who is she? Tanong nito at nakatasang kilay na nakatingin sa kanya. My private nurse. Kaswal na nginitian niya ang babae pero inirapan lang siya nito. Mukhang maldita. Nagpaalam na lang si Vienna na ibabalik sa kusina ang pinagkainan ni Lumon. Umakyat ang init sa ulo niya nang utusan pa siya ng maarating babaeng yun na ipagtimpla raw ito ng kape. Anong akala niya? Katulong ako rito? Eh kung lagyan ko kaya ng lason tong kape niya? Nang gagalaiting bulong ni Vienna sa sarili habang ginagawa niya ng kape ang girlfriend ni Lumon. Nang makabalik siya sa swimming pool ay halos mabitawan niya ang kapeng dala para sa babae. Dahil nabungaran niya lang naman na marubdob na naghahalikan ng babaeng nagngangalang Margot at si Lumon. Tumalikod na lang siya at inis na ibinalik sa kitchen ang mug na hawak niya. Nurse Vienna. Ang baritonong tinig na yon mula sa intercom sa loob ng kaniyang kwarto ang naging dahilan kung bakit pabalikwas na bumangon si Vienna sa kinahihigaan. Sir Lumon? Pumunta ka rito sa kwarto ko. Malamig na utos nito. Patakbong nilisan ni Vienna ang kwarto niya dahil nakabalik na pala sa kwarto nito ang gwapo niyang pasyente. Bakit hindi ka na bumalik? Tanong sa kanya ni Lumon habang tinutulungan niya itong makahiga sa kama nito. Binigyan ko lang kayo ng girlfriend mo ng privacy. Mapait na sagot niya. Umuwi na siya. Okay, pahinga ka na ng maaga. Bukas kasi ang schedule mo sa therapist mo para makapaglakad ka na ulit. Hindi na ito sumagot pa at ipinikit na ang mga mata. Natulog si Vienna nang malungkot ang puso ng gabing yon. Kinabukasan ay dumating ang therapist na tutulong kay Lumon sa paglalakad nito. Nakaalalay naman si Vienna sa dalawa habang sinusubukan ni Lumon na maglakad ng dahan-dahan. Hindi niya mapigilan ng mapangiti ng malapad at napaka-strong ng pasyente niya. Mabilis ang progress kahit mabagal pang maglakad. Malapit na. Be careful. May paglalambing ang boses niya nang inabot niya ang kamay sa papalapit ng si Lumon. Nasa veranda kasi sila at tinutusan siya nito na hintayin ito sa dulo ng black carpet kung saan mabagal ngunit sigurado ito sa paglalakad. Natatakot na matumba. May importanteng tawag na sinagot si Doc Bian, ang therapist nito. Kaya siya na ang umalalay kay Lumon. Halika! Nakangiti siya. Isang hakbang na lang at maaabot na nito ang kamay niya. Nang tuluyan siya nitong mahawakan, ay nakita niyang saya sa mga mata nito na parabang isa siyang trophy na sa wakas ay naabot na nito. Ganoon na lamang ang paglulumikot ng mga paru-paro sa loob ng tiyan ni Vienna nang yakapin siya ni Lumon ng napakahigpit. Nagawa ko, Vienna. Nakakapaglakad na ulit ako. Usal nito sa gilid ng tenga niya. Hindi niya mapigilan ang pagbilis at paglakas ng tibok ng kaniyang puso. Siguro dahil masaya lang talaga siya para sa binata. Pero natatakot siya na baka maramdaman nito ang tibok ng puso niya. Congrats, sir! Hinaplos niya ang likodan nito kaya lalong napahigpit ang yakap nito sa kanya. Salamat. Bumitaw ito
Saya ka pa nilang dalawa. Pero nakakakiliting sensasyon ang bumalot sa katawan ni Vienna nang bumaba ang kamay nito sa kamay niya. Trabaho ko ang alagaan ka. Dahil private nurse mo ko, bakit ka nagpapasalamat? Dahil hindi mo ko sinukuan? Patanong na sabi nito, kaya nangunot ang noo niya. Yung ibang nurse na pinadala rito sa mansyon, isang sigaw ko pa lang, natatakot na at umaalis kagad. Yung iba naman, puro pakit lang sa akin. Humagalpak ng tawa si Vienna dahil sa narinig. Napapangiti rin ang binata. Labas ang pantay at mapuputi nitong mga ngipin. Ako, nagpapakit ba ako sa'yo? Natatawang tanong niya na ikinailing nito. Kahit gwapo ito, hindi naman niya pinapahalata na physically attracted siya sa binata. No, ginawa mo lang ang trabaho mo ng maayos kahit nagsusungit ako. Dahil doon, Vienna. Hindi nito nagawang tapusin ang sana'y sasabihin na ikinabiti ni Vienna dahil dumating lang naman ang magandang girlfriend ni Lumon. Babe, nakakalakad ka na ulit! Lumayo si Vienna sa dalawa. Patulak na pinaalis pa siya ng babae at ito ang pumalit sa pwesto niya. Hinawakan nito ang mga kamay ni Lumon kaya tumibok ulit ng masakit ang puso niya. Wala naman siyang magawa kundi ang lumayo na lang. Pero nakakainis lang na ganoon siya tratuhin ng babaeng yon. Kung hindi niya lang nire-respeto si Lumon, kanina niya pa kinalmot sa mukha si Margot. Sa halos 2 buwan ang pananatili ni Vienna sa mansyon, ay pinilit niyang inalis sa kaniyang sistema ang kakaibang damdamin na nararamdaman niya para kay Lumon. Hindi siya maaaring magkagusto sa binata. May girlfriend na ito. Palagi na rin itong bumibisita sa mansyon at ito na ang umaalalay kay Lumon sa paglalakad nito. Inagawa na siya ni Margot ng trabaho pero hindi siya pwedeng magreklamo. Hindi nga nagre-reklamo ang binata. Ibig sabihin ay gusto nitong makasama ang girlfriend. Hanggat maaari ay ayaw niyang mahaluan ang ibang trabaho niya. Private nurse lang siya ng binata. Hindi dapat siya nakakaramdam ng selos. Dapat niyang ilugar ang sarili niya. Sa garden, habang namimitas ng mga bulaklak na ilalagay sa kwarto ni Lumon, ay may narinig na tinig si Vienna. Gagaling na si Lumon, Daddy. Konting panahon na lang ang hihintay natin. Pagkatapos ay ikakasal na kami. Magme-merge na rin ang mga business natin hanggang sa makuha natin ang kumpanya nila. Gulantang nanapaw po si Vienna sa pwesto niya. Natatakpan siya nang nagagandahang mga bulaklak kaya hindi siya nito nakita. Oo naman, Dad. Ginalingan ko. Soon, mauhulog siya at ang pamilya niya sa patibong natin. Sumikip ang dibdib ni Vienna hanggang sa tanaw niyang nakalabas na ng mansyon ng kotse ni Margot. Ang babaeng yun, napakawalang hiya. Nang gagalaiting bulong ni Vienna sa sarili habang palayo siya sa garden. Dapat tong malaman ni Sir Lumon. Pero natigil lang siya sa paglalakad nang may biglang maisip. Nanghihimasok lang siya kung magsasalita siya at isumbong kay Lumon ang lahat ng kanyang narinig. At ang tanong, paniniwalaan ba siya ng amo niya kung magsusumbong siya? Siguro hindi. Mas maniniwala ito sa girlfriend nito. Bagsak ang balikat na pumasok si Vienna sa kwarto ni Lumon. Dala-dala ang mga bulaklak na pinitas niya. Ilalagay niya kasi yon sa flower vase sa bedside table. Pero halos masamid siya sa sariling laway nang bumungad sa kaniyang mala-adonis na katawan ni Lumon. Wala itong damit pang itaas at isang puting tuwalya lang ang bumabalot sa torso nito. Magulo at basa pa ang buhok. Mukhang kalalabas pa lamang ng binata sa banyo. Hindi mapigilan ni Vienna, natitigan ang katawan ni Lumon. Gusto niya itong hawakan pero nagpipigil siya. Bakit ba ganito katindi ang atraksyon na nararamdaman niya para sa lalaki? Stop ogling, baby. Ang tinig na yon ang nagpakurap kay Vienna ng ilang beses. Dahil sa pagtitig niya sa binata, hindi niya tuloy na malay na nakalapit na pala ito sa kanya. At mahihiya ang hangin na dumaan sa pagitan nila sa sobrang lapit nila sa isa't isa. Sir, nauutal na sambit niya habang nakatingala sa mapupungay na mga mata ng lalaki. Nakakalokong isi ang nakausli sa labi nito. Halatang pinagtitripan siya.
kasalanan niya naman kasi. Titig siya ng titig. Ang sarap dukutin ng makasalanan niyang mga mata. Kagat labing napapikit siya sa sobrang takot na baka halikan siya nito. Huwag mong kagatin ng labi mo. Natutokso ako. Anito at dumampi sa pisngi niyang mainit at amoy toothpaste nitong hininga. Natutokso ito saan? Sa mga labi niya? Bakit? Sa isipin na baka gusto siya nitong halikan, ay wala sa sariling kinagat niya na lang ulit ang ibabang labi. Ilalagay ko lang sa bedside table tong bulaklak. Ramdam na ramdam niya ang pag-iinit ng kaniyang muka. Mabilis na umalis siya sa harap ni Lumon at tinungo ang mesa. Parang aatakihin yata siya sa lakas ng tibok ng puso niya. Ngayon lang siya nilapitan ni Lumon ng ganoon kalapit. At ang titig pa nito kanina ay para siyang sinisilaban ng apoy dahil sa bigla ang pag-iinit ng kaniyang katawan. Hindi mapakali si Vienna habang inaayos niya ang mga bulaklak na kalalagay niya lang sa flower vase. Pakiramdam niya kasi ay nakatutok sa kaniyang mga mata ni Lumon. Naiilang siya kaya hinarap niya ito para magpaalam na bababa muna siya sa kusina. Tutal ay mamaya pa naman ito iinom ng gamot. Pero isang maling kilos ang ginawa niya. Pagharap niya kasi ay ang malalambot na mga labi ni Lumon ang sumalubong sa kanya. Nakulong sa lalamunan ang singhap niya nang walang paalam na inaangkin ito ang kaniyang mga labi sa pinakamaingat at pinakamasarap na paraan. Napakapit si Vienna sa mesang nasa likuran niya nung umakit sa batok niya ang mainit na kamay ni Lumon. Sinipsipan ito ang ibabang labi niya na nagpasabog ng bulta-bultahing kuryente sa loob ng kaniyang katawan. Bakit mo ginawa yun? Nauutal na tanong niya nang bitawan nito ang mga labi niya. Nakapikit na sinandal nito ang noo sa kanya. Pareho silang naghahabol ng hininga. Because I want to, Vienna. I told you not to bite your lips, pero ang tigas ng ulo mo. Mahina nitong sambit. At nang binuksan nito ang mga mata, ay halos manlambot siya sa sobrang pungay ng mga mata nito. At mang ilalapit ulit nito ang mga labi sa kanya pero inilayo niya lang ang mga labi at tumingin sa ibang direksyon. May nobya na ito. Hindi nito pwedeng ipagpatuloy kung ano man ang gusto nito, kahit papareho nilang gusto ang bagay na yon. Walang paalam na iniwan niya si Lumon sa loob ng kwarto nito dahil sa isiping yon. Sa loob ng 2 araw ay todo iwas si Vienna sa binata. Ginagawa niya lang ng maayos ang trabaho niya. Pagkatapos ay babalik agad siya sa inuukupahang silid. Hanggang sa tuluyan nitong mapansin ang ginagawa niyang pag-iwas. Are you avoiding me? Kritikal na tanong sa kanya ni Lumon nang puntahan niya ito sa kwarto nito dahil oras na para makakain ito at makainom ng gamot. Maayos na ang mga paa at kamay nito. Nakakagalaw naman ng maayos pero gusto niya pa rin binibaby ang binata. Ayaw niyang napapagod sa paglalakad, pwera na lang kung kailangang mag-exercise sa umaga. Hindi. Nag-iwas siya ng tingin at inihanda ang mga gamot na iinumin nito. Aalis kasi sila ngayon dahil may session ito sa psychiatrist doon sa ospital sa bayan. You're avoiding me, Vienna. Aminin mo na lang. Parang wala siyang narinig. Hahalikan ulit kita kapag hindi ka pa nagsalita. Sir Lumon, putol niya sa sana'y sasabihin pa nito. May girlfriend ka na. Hindi mo dapat ginawa yon. Hinarap niya ito nang may lungkot sa kaniyang mga mata. Ang alin? Maang nitong tanong. Yung halik! Walang mali doon, Vienna. Hinalikan mo ako dahil lang sa gusto mo. Hindi mo dapat pinaglalaroan ng feelings ng iba. I'm not playing, Vienna. Pananagutan ko ang ginawa ko sa'yo. Hindi ako hihingi ng tawad. Ha? Mapakla siyang natawa. Ayokong makasira ng relasyon. Sira ng relasyon namin, Vienna. Wala ka pa man sa mansyong ito. Napapikit na lang si Vienna nang inilang hakbang lang ni Lumon ang pagitan nilang dalawa. Hindi ko alam kung kailan nagsimula ito. Bigla ko na lang naramdaman na nagusto kita sa tabi ko. Hindi bilang private nurse. Kundi... Sir Lumon, naiiyak na usal niya.
I want you, Vienna. I don't know why the fuck I'm feeling this pero gusto kita. Please, hayaan mong gustuhin kita. Hindi pa man siya nakakasagot ay walang paalam ulit na inangkin nito ang kaniyang mga labi. Gusto mang itulak ni Vienna papalayo ang binata pero mismong puso at utak niya na ang nagsasabing gustong gusto niya ang mga salitang narinig galing dito. Maging ang paraan ng paghalik nito sa kanya. Pero natigil siya sa pagtugon sa halik nito nang bigla na lamang bumukas ang pinto at iniluwa noon si Margot na nanlilisik ang mga matang nakatingin sa kanilang dalawa. Mga walang iya! Malakas na sigaw nito at kagad na nakalapit sa kanila. Walang pasabing hinila ang kabilang braso niya at halos bumaon doon ang mahaba nitong mga kuko. Sabi ko na nga ba, may kakaiba sa mga tingin mo kay Lumon. Malandi kang babae ka! Hindi mo nalulugar ang landi mo. Isa kang walang kwentang private nurse na ginagamit ang mayamang pasyente para umangat sa buhay. You're a bitch! Margot! Pumailan lang sa kwartong yon ang malakas na sigaw ni Lumon. Napabitaw si Margot sa kanya nang malakas na hilahin ito ni Lumon palayo sa kanya. Baby, are you okay? Puno ng pag-aalala ang boses na yon ni Lumon at marahan itong hinawakan ang braso niyang nasugatan sa kuko ni Margot. Nang makita ang pamumula nun, ay gusto na lang maiyak ni Vienna, hindi dahil sa kirot, kung hindi dahil sa nahihiya siya sa sinabi nitong malandi siya. Pinilit naman niyang labanan ang nararamdaman niya para kay Lumon, pero nagpadala pa rin siya at mali yun. Bakit Lumon? Kakampihan mong babaeng yan? Can't you see? Nilalandi ka niya. Gawain ang mga salat sa buhay yan. Shut up, Margot. Bago pa ako tuluyang maubusan ng pasensya sa'yo. Delikado ang tinig na yon ni Lumon, pero mukhang hindi naman papatinag si Margot. Siya na lang ang aalis dahil siya naman talagang may kasalanan. Hinayaan niyang sariling magpadala sa masarap na halik ng amo niya. Pero ang plano ni Vienna na paghakbang palayo sa dalawa ay hindi natuloy dahil nakita niya sa pintuan ang mga magulang ni Lumon at si Mami Ana bigla na lamang sumulpot. What's going on here? Mahinang tanong ng ama ng binata na si Rafael. Lalo siyang nanghina ng malakas na umiyak si Margot. Tito, tita, hinalikan ng babaeng yan si Lumon. Gusto niyang agawin sa akin ang fiance ko. They are cheating on me. Ikaw manluloko sa ating dalawa, Margot. Natahimik silang lahat sa sinabing yon ni Lumon. Akala mo ba, hindi ko alam na habang nasa ibang bansa pa ako? May ginagawa ka ritong kasamang ibang lalaki? At huwag mo nang bilugin ang ulo ko, pati na ang pamilya ko. Yaman lang ng pamilya namin ang gusto nyo ng daddy mo. Nanlaki ang mga mata ni Vienna dahil sa narinig. Paano nalaman ni Lumon ang tungkol sa bagay na yon? Eh wala naman siyang sinabi. Hindi niya isinumbong dito kung anuman ang narinig niya galing kay Margot. Nagdrama pa nang nagdrama si Margot kaya hindi na kinaya pa ni Vienna ang labis na kahihiyang nadarama. Pasensya ka na, Mami Ann. Hindi ko ho talaga sinasadyang mahulog sa pamangkin mo. Umiiyak na sambit ni Vienna habang magkayakap sila ni Mami Ann. Tumakbo siya kanina palayo sa mansyon ng mga Luzano dahil sa labis na pagkapahiya. Tumuloy siya sa isang hotel at sinundan siya ni Mami Ann. Walang mali sa ginawa mo, anak. Nagmahal ka lang. Alam mo ba kung bakit kita pinadala doon sa mansyon? Nagtatakang nakatingin lang siya sa kaharap. Kasi alam ko kung gaano ka katatag. Hindi kagad sumusuko sa lahat ng hamon ng buhay. Kaya alam ko na hindi mo rin susukuan si Lumon kahit pamagaspang ang pag-uugali niya dahil sa PTSD. Matagal na naming alam ang mga ginagawa ni Margot. Kaya nga, hindi na natapos pa ang sasabihin ni Mami Ann dahil bigla na lang bumukas ang pinto sa loob ng suite kung saan siya nag-check-in. Nandun si Lumon na hinihingal at nagmamadaling lumapit sa kanya. Lumon? Mabilis siyang niyakap nito. Yakap na napakahigpit at napakainit. Para bang takot siyang pakawalan. Halos hindi siya makahinga. Akala ko umalis ka na. Akala ko iniwan mo na ako. Mangiyak-ngiyak nitong sambit. Tapos na ang lahat sa amin ni Margot. Pwede na ba kitang halikan ng paulit-ulit? Tanong nito sa kanya
sa nangungusap na mga mata. Pareho silang natawa ni Mami Ann sa naging tanong na yun ni Lumon. Umalis naman ang babae at binigyan sila ng pagkakataon na makapag-usap ng masinsinan. Nang halikan siya nito ay hindi na siya nagprotesta pa at buong pusong tumugo na lang. Tinanggap ni Vienna ang pag-ibig sa kanya ni Lumon. May katagalan pa bago nila inamin na mahal nga talaga nila ang isa't isa. Nang tuluyan na itong gumaling ay bumalik na siya sa Maynila at hindi ito nagpapigil. Sumama ito sa kanya dahil gustong makilala ang kaniyang mga kapatid. 2 taon din nilang kinilala ang isa't isa hanggang sa mag-propose si Lumon sa kanya. Hindi naging madali ang lahat para sa kanila dahil palaging wala ang sundalo niyang boyfriend. Lagi itong nasasabak sa mga delikadong misyon pero umuwi rin naman sa kanya ng ligtas. Tinanggap si Vienna ng pamilya ni Lumon. Nagpakasal din kagad sila matapos mag-early discharge ng boyfriend niya sa military. Ito na rin daw ang magmamanage ng iba pang negosyo ng mga Luzano. Hindi pa gusto ni Vienna ang magkaanak dahil gusto niya pang namnamin ang bawat segundo na sila ni Lumon ang magkasama. Nire-respeto naman ni Lumon ang kagustuhan niyang yon. Napagtanto ni Vienna na ang masungit na Lumon na nakilala niya noon ay isa palang malambing at mapagmahal na asawa. Wakas! Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa kwentong ibinahagi namin ngayong araw. Muli, ito po ang Tales of Siren at hanggang sa ating muling kwento. Maraming salamat po.